Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng gravy ala Jollibee. Tara, simulan na natin. At ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Milk, soy sauce, pepper, garlic powder, butter, all-purpose flour, cubes, and water. Okay, so una guys, maglalagay tayo ng butter. So 1 tablespoon butter yung ginamit ko dito. So yung full ingredients ilalagay ko na lang sa description box para magaya nyo rin. So itong recipe guys, sobrang dali lang and kayang-kaya nyo gawin sa bahay. Instead of bibili kayo sa Jollibee, kung nagkulang kayo sa sauce ng manok nyo, at least pwede nyo nang gawin to sa bahay. And then, isunod naman natin ang ating flour. Guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, click na ng subscribe at notification bell para updated kayo sa lahat ng aming recipes. So, tapos na tayo sa ating flour. Isunod na natin ang ating beef cubes. Then, after that, ang ating water. So, i-dissolve lang natin si beef cubes. So, na-dissolve na yung beef cubes. Isusunod naman natin ang ating milk. Then, ang ating soy sauce, pepper, and garlic powder. So, tuloy lang ang pag-stir hanggang makuha natin yung consistency na hinahanap natin sa gravy. So, sobrang dali, napaka-easy lang ng recipe and kayang-kaya nyong bilhin yung mga ingredients, napakadali lang. Lalo na ang mga bata mahilig sa gravy, so pwede nyong gawin to sa kanila. Tsak na marami silang makakain na chicken. So tuloy-tuloy lang natin yan. Hintay lang natin makuha yung consistency na hinahanap natin. Malapit na rin tong maluto, guys. So, ito na siya, guys. Then, pwede rin kayo mag-add ng konting seasoning. Konting-konti lang. Pero, optional naman to. Ako maglalagay lang ako ng konti. Pandagdag ng masarap na lasa. So, ito na siya, guys. Napakadali lang. So, isi-serve ko na siya para makita nyo kung gaano yung lapot niya na saktong-sakto lang. So, ito na ang ating gravy sauce. So, ito na ang ating gravy sauce. If you like this video, click thumbs up and don't forget to share it as well. See you next time. Bye!